shape up or ship out? Ano yun, sir? Giving them chance to fix the problem or matindi yung threat na yun ng Presidente? Oo, mabigat. Pag ang Presidente nag-threat, makinig ka. Dapat. Mayroong kasabihan mga Amerikano, nung araw pa, ang MLB na ba yan? Do not fight City Hall. So kung ano sinabi ng Presidente, nasa lugar naman, hindi naman ibigan yung sinasabi, gawin nyo. Ayusin nyo kagad. And then, again, ulitin ko yung suggestion ko, I don't know why, bakit hindi nila pinag-aaralan mabuti yung desalination. Kahit sabihin mo bang mahal. Because lately, ang research namin, bumababa na ang presyo Mas mura na Baka naman hindi makikinabang ang mga kung sino-sino, kaya pagka nag-desalination, tatamaan itong mga concessionaire. Baka ganon. Pero dapat yan matagal na. As a matter of fact, there is a yearly meeting daw